Kampanya para sa malusog na pangangatawan ng mga pulis sa pinaiigting. Detalye ng balitang yan, napakinggan natin mula kay Idol Matthew Pacheco. 104.7 IFM. Report! Pinaigting ng Police Regional Office 1 ang kampanya para sa mas malusog na pangangatawan ng kanilang mga tauhan upang matugunan ang 5 minutong emergency response goal at iba pang tungkulin. Sa datos noong Hunyo, 1,892 na uniformed at non-uniformed personnel ang natukoy na overweight o obese, habang 7,723 naman ang may normal na timbang. Binigyan ng 1 taon ang mga kailangan magbawas ng timbang upang makamit ang itinakdang pisikal na pamantayan, alinsunod sa direktiba ng pamunuan ng pulisya na mahagi na rin ang timbangan at tape measure upang hikayatin ang pagbabawas ng timbang sa mga pulis. Isinasagawa ang mga aktibidad tulad na lamang ng exercise nila tuwing Martes at Huwebes mula alas 3 hanggang alas 5 ng hapon. Alinsunod ito sa RA 6975 na binago ng RA 8551 na kung saan ang physical fitness ay patuloy na kinakailangan sa hanay ng kapulisan. May kakibat naman na parusa ang hindi pagtupad sa pamantayan ng pambansang pulisya. Kasama mo mula rito sa IFM Digupan, ito si Idol Matthew Pacheco, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.